This is Ben Bautista, aka Chino Romero, California, with Natalie, Melbourne, Australia. to everyone. We hope you like it. Requested by Pearl Tawagas, the Sound of California. Nabayagan biyag ko adita nagkita aldaw ken rabi iya paspasungadan ka jakun mas baalan uy iliw ko ken ka sumangpet ka kadin paggegasan yata Imanaw ka latang hatikat na pagkata Nagmanang alukar di ka paing baka Nanyat kinurang ngayon naramit ko Pati mo kinaya Ganti ka kinusto Nusyak tut pumusay ket siyak tay sumina dawate obiyaku sumangpet kanto kumang daw may mundo kita di nagbanagan na di inay ayat mo ngay kainulila Kit siyak di pagmayt-may sa Si papag mimitak di papadyay tawang Nuada lumabas salsalud-suden ka Gemtiayan mo biyag ko Di damet ibaga Nusyak tut umusay ket siyak ay sumina dawate kabiyaku sumangpet kanto kumang daw may mundo kita di nagbanagan na di inay ayat mo ngayon kainulila di inay